Hektaryang palayan sa isang barangay sa Mangatarang, Pangasinan, inatake ng rice black bug. Nagkatutok live at exclusive si Russell Simorio. Russell. CJ, panibagong kalbaryo para sa mga magsasaka ang pag-atake ng pesting rice black bug sa mga palayan, lalo na kung hindi ito agad maagapan. Sandamakmak na rice black bug ang nakuha ni Mang Camilo sa mga palayan sa harap ng kanyang bahay sa barangay Kutugan, Mangatarang, Pangasinan. Simula kagabi, umatake ang peste sa ekta-ektaryang taniman ng palay. Ang rice black bug ang isa sa mga pangunahing kalaban ng mga magsasaka tuwing tag-ulan. Kasi pagka umatake ito sa aming palayan, lugi na kami lahat dito. Kasi itong black bug kasi, madaling dadamay daw ito, sir. Kaya bang maaga pa sana, mapupuksa na ito. Ayon sa pamunuan ng barangay, hindi na raw bago ang pag-atake ng rice black bug sa kanilang mga taniman. Noong nakaraang taon, umabot sa 10 ektaryang palayan ang sinira ng rice black bug sa barangay. Mamamatay yung palay pag sinipsip yung puno, di wala nang pupunta sa itaas na suporta yung palay, kaya mamamatay yan. Makita mo dyan, parang nasunog. Kabilang sa mga naapektuhan ng pag-atake ng rice black bug ang magsasakang si Mang Louie. Yung laman, naging ipa. Kukunti ang maaani kasi sinisip-sip na yung katas ng bunga sa puno. Mahigit 20 milyon kasi 70 kaban ang nawala. Ayon sa Regional Crop Protection Center ng Department of Agriculture Region 1, bukod sa tag-ulan, may kinalaman din ang liwanag ng buwan sa pag-atake ng rice black bug. Ang isang nag-trigger din kasi pag mga ganito is of course yung sabi natin kasi ang rice black bug is na-attract siya sa light. Meron kasi effect din yung light because I think malapit na naman yata yung full moon. CJ, hiling ng mga magsasaka na tulungan sila ng Department of Agriculture na mapuksa ang pesting rice black bug na umatake sa mga palayan. Sabi naman ng DA, tuloy-tuloy yung kanilang technical assistance para sa mga magsasaka. Meron ding available na biological control agents bukod pa doon sa ginagamit na chemical pesticide na maaaring maibigay sa mga magsasaka bilang pamuksa sa peste. CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.